What's up mga ka-DJK? Welcome back ulit sa aking channel. Ngayon meron naman tayong ditong Rusi 125. 125 pa na? Ha? Rusi 150 pala mga ka-DJK. Ngayon, problema nito, hinila lang dito yan kasi ayaw yung mandal. Sinadala lang ng may-ari dito sa shop. Ngayon, check natin kung bakit ba ayaw umandar itong kanyang motor. Pero bago ang lahat mga ka-DJK, huwag niyo man sana kalimutan, pindutin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa ating mga panibagong mga vlog. Kaya, start ng ating mga ka-DJK at huwag na natin itong patagalin pa. Sir, tayo natin. Yan si sir, papatay ko kung bakit ayaw mandar. Ayun muna natin yung kanyang switch. Ayan. Tapos try natin. Bakit ayaw mandar? Ayan. Ayan. Luwanda naman, bakit nila hinila? Ang problema kasi itong mga DJK, sabi nung may-ari, hindi nila mapandar. Tapos ngayon dito naman siya pumandar naman, kaya hinila nila dito. Ang problema siguro nito ay pawala-wala yung supply ng kanyang power. Bakit kaya? Gawin natin, i-check natin yung kanyang CDI, bakit hinila to dito sa shop, hindi daw umandar. Ngayon, pinandar ko naman, okay naman yung kanyang minor. Pero minsan daw ay hirap pandarin. Okay. Check natin. Ano sir? Patay natin ulit. Kung bakit hindi siya umandar. Ayan. Ayan yung sakit niya mga DJK. Ayan. Tayo ulit. Ayan. Ayan, okay naman bakit kaya? Maka-start ka lang na ginagawa siguro kaya yung ano. Hindi na mo kaya? Ha? Kaya? One cake, hindi kita ka? Oo. Ayan, sinawaan daw si Giselle kakiki kanina, ayaw daw mandar. Ngayon, bakit naman one click lang naman ngayon? Chuk ko pa, huwag yun. Hindi ka nagandar? Yung problema niya ngayon, try kong palitan ng bagong CDI mga DJK kasi sabi ng may-ari, okay naman minsan, pero minsan ayaw naman umandar. Kaya hindi natin masabi kung ano ba talaga ang CDI niya, pero i-try kong palitan ng bagong CDI kung mas mabilis umandar o yung yung kanyang quick start ba siya. Sige sir, tanggalin natin yung kwako. Check natin yung kwako niya mga DJK. Kaya hindi kita maganda rin. Ligit. Guyo dun na tricycle. Tapos yung panda dito, Huwag yun. hindi man maganda. Chuk ko pa. Hindi man. Hindi man. Naglubat nga ng starter. Lobat na daw yung starter yung mga DJK pero ayaw pa nanda. Pero ngayon, umanda naman siya. Pag nainitan? Siguro pag sobrang init ng kuhana, pag mga ganun mga DJK, CDI ang kuha natin yan. Tingnan natin. Sige. Start take on. Ng power niya. Pero pag siguro pag uminit na siya ay ayaw mag-start. Hindi kaya sa spark plug. Pero pag okay man no? Okay na talaga, hindi talaga ganda. Okay, patingin natin spark ang kanyang CDI mga DJK. Patanggal ko muna ang kanyang tangke tsaka yung kanyang fob para makita natin. Mahirap kasi sa ganito mga DJK, pag ginayos natin, umaandar naman pag dito na sa shop. Pero pag doon sa kanila, sa bahay ng may-ari, ay ayaw umandar. Kaya mahirap natin i-trace kung ano ba talaga yung sira ng ating mga motor.
Mas maganda kasi makita natin yung dito talaga mismo na ayaw talaga siya umandar para mapalitan natin kung ano yung sila. A few moments later. Ayan mga ka-DJK, at ito yung kanyang CDI. Ayan, papaklas ko na yung kanyang cover. Ayan, tangko. Ayan, yung CDI. Try natin on. Tsaka buksan natin ulit. Paandar natin. Pa-try natin ulit. Ayan. Hirap niya pandarin mga ka-DJK. Tsaka nalumpat na yung battery, kakapaandar. Try ko muna dito, tanggalin yung pako. Check natin kung malakas yung supply ng kuryente niya. Bakit ba ayaw niya mag-andar? Umandar siya pero sulpot na DJK para hindi tuloy-tuloy. Ayan, check natin. Malakas yung kuryente niya pero hindi siya bluish yung ating problema. Ayan, sir. Ayan, ayan. Okay, back. Ayan o. Try kong palitan ng CDI mga ka-DJK kasi medyo iba yung kulay ng kanyang supply ng kuryente. Yung lumalabas, hindi yung bluish talaga. Baka yun natin. Yun muna i-check natin. Kasi na-check na natin dito. Punta sa CDI naman natin yung ating bali 5 wire siya. Tapos i-try ko muna siya mga DJK dito sa aking 4-pin na CDI. Battery operated ito. DC CDI din ito, battery operated. Battery operated din. GRS lang siya mga DJK. I-try natin. Kasi yung supply ng power niya, may supply ng power pero hindi baga sobrang lakas na hindi ba siya bluish, kaya siguro hard start kaya saka mahirap siya panda rin. Try kong palitan lang muna mga DJK kung makukuha natin dito sa bagong CDI natin. Kaya try ko muna, baklasin ko muna itong ating CDI. Let's go. Ngayon ika-convert siya dito sa 4-pin na CDI. Ang gawin ko mga DJK, baklasin ko muna to. Yung pinakapan niya. Yung main socket, talagay natin dito sa isa. Bali ito, sakto ito. Baklasin ko muna. 1 hour later. Ayan mga ka-DJK, hindi ko na kinabit yung CDI kasi tinry ko siya. Ganun pa rin naman yung supply ng power niya. Hindi ko na nakuha ng video kaya hindi ko na nakabit kung ating 4-pin na CDI. Yung mga ka-DJK, okay naman yung ating CDI. Tingnan natin yung supply ng kuryente niya. Ayan. Malakas naman yung supply niyan. Ayan o. Ayan, diba? Malakas. Pero hindi pa tumandar. Ang gawin natin dyan mga DJK, linisan natin yung ating dito, baka kulang lang siya ng ground. Kaya siguro ayaw mandar yung ating ignition coil. Linisan ko muna yan, baklasin natin. Baka dito lang may problema eh. Baklasin natin. Yan. Kasi minsan yung naglulos ang ground ng ating PNC, baka kulang lang. Kaya hindi siya umandar. Kaya start. Liyain lang natin ito saka yung dito. Kuha tayong liya. Liyain natin yung bakal. Dito na yan o. Yung mga kalawag niya mga DJK kaya siguro yung number. Okay na pre o. Yan. Tapos ito lihain din. So ito. Yan. So ito. Yan.
Then, check nyo yung one dito, baka hindi may nagkakapit. Yan, buga. Okay. Tapos, ulit natin. Tapos, ano natin to? At, try natin banda rin. Yan. Ayan. Try natin. Normal. Natin. Ayun. At tumatag na mga katitigil. At ito lang yung problema niya. Kaya start. Kasi okay naman yung anong makina. Nag-endor naman siya. Kaya ito. Problema lang. Baka yung ground dito pinalawang. Kaya medyo may supply ng ground dito sa ating CDI. Kaya minsan mahirap siya pang rin. Kaya mas importante minsan i-check nyo yung ground ng ating mga motor para hindi siya hard start. Ayan. So, okay na yung mga DJK at ayos na natin. Don't forget to subscribe to my channel sa DJK Motor TV. At pa-share na rin na rin please. Okay. Sapat, right, back. Sapat, right. Ada yang mantap. Ada saya. Okay, sir. Okay na yung motor mo? Okay na daw. Tulak siya kanina eh. Okay. Yan. Ganda pa. Ay, okay po. Ayan, at nakakapit na natin yung tangke sa kanyang upuan. Ngayon na i-try natin siya sa starter kung okay na ba. Kung mas madali siyang umagal. Tignan natin. Ayan, at pag-start siya sa starter. Kanina, hindi talaga siya umandar. Ang hirap niya pandarin mga DJT kahit ilang beses magpaikip. Kaya ngayon at okay na. Ang sira niya pala yung kulang lang talaga sa ground yung supply ng kanyang dito. Mga DJT kahit simpleng sira lang yan, kulang sa ground pero mahirap pandarin yung ating mga motor pag ganun. Kaya ayan na mga DJT at maraming salamat sa inyo at ingat kayo dyan sa sunod ko mga vlog. Okay? Bye! Okay na mga puge? Okay na. Okay. Okay.